Yung simple mga lods. So dito is pagka sinap mo lang is meron ka na agad bonus na free mining po siya in 24 hours po yan. Site po nila. Ito po si Sasik. So po siyang cloud mining. Ito is Zcash ASIC connected. So yan po, Zcash is connected po sa kanila. So meron po sa dito mga, ito po yung mga support service in always online. Ethereum and Dodge ASIC connected. So yan po yung mga check out our roadmap. Dati roadmap nila. So kayo po bahalang mag-store po sa kanilang site po na ito. So, click nyo lang po itong menu and yung sign up dito. So, click nyo yung ating link dyan sa description para madirect na kayo sa mismo website po na ito. So, dito, istigay mo lang yung username nyo and yung email address, password, confirm password, and yung mobile number mo. Ito itong sa referral is automatic na po yan. Kapag click nyo po yung ating link dyan, is magkakaroon na po ng referral. Sa CAPTCHA po is enter nyo itong number sa baba. So, i-enter nyo dito sa CAPTCHA and click accept the terms and condition. So, create account na tayo. So, pag-create mo is mag-login na po tayo. Ayan, i-click nyo na itong login. Check nyo po ito lagi itong CAPTCHA kung mali po kayo. At hindi po siya mag-login kapag mali po yung CAPTCHA. Ayan. So, yan, ito yung mismong website po nila. Dito nakalagay yung your affiliate link. So, click copy nyo lang itong affiliate link niya. So, tsaka kayo pwede mag-invite ng friends nyo sa mga social media. Yung mga social media platform nyo. So, kung gusto nyo mag-invite ng kumita ng malaki. So, dito is yung balance natin. So, 0 pa lang yung balance natin. Current balance. Dito is yung Bitcoin. Yesterday income. So, yan yung mga partner status. So, dito is yung natin, turnover, earn, withdrawal, and pending. So, yung sa may mining contracts, dyan po yung ating miner. So, yung ating miner Bitcoin. So, kung kayo balak pamili kung Bitcoin ba o kung ano po ang gusto nyo. So, ito is meron tayong hash rate na 477. And yung pool is bonus. So, naka-bonus po tayo. Revenues, wala po tayo dyan. So, ito is 24 hours po yan. So, 1 hour na lang pong ang hihintayin para po makuha tayo ng bonus. So, pag bago lang kayo dito is 24 hours po yan. So, kung gusto nyo mag-add na miners, click nyo lang itong add a miner pool. Mas mapatulin pa yung kita nyo, mas malaki yung kitain nyo. So, dito is meron silang BTC o Bitcoin and Ethereum, Litecoin, Dodge, and SEC. So, yan po. So, it is add miner, contract price. So, sa Bitcoin is 0.002 BTC. So, isang kakalaga po yan ng 500 pesos. So, ganun po kadali yan. So, 500 pesos is kikita na po ka dito ng miner po. So, yan, from $10. So, yan po. Kikita na po kayo ng malaki. So, daily mine is 0.00001 and 0 BTC. And yung daily max is, so yun po, electronic fee is 1.2%. So yan.
So, kayo pong bahala dito. Kayo pong pumili ng yung hash rate. Kung gusto yung mas mataas is mas mahal yung babayaran nyo. So, meron pala ditong 200. So, kayo bahala. 236. So, yan. Select contract parameters in the calculator. So, ito is yung meron silang Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Doge, and Zcash. Zcash pala yun. Yung SEC. So, dito sa may pay with is yung sa withdrawal po ata. Ay yung pag-send ng anong gusto nyo. So, dito meron silang USDT na TRC20. So, mas maganda po itong USDT. Yan, 10 USDTs. Makaka-earn na kayo ng mining na Bitcoin. Daily mining. So, yan. Duration, 365 days. So, 365 days pala yan. So, ang tagal din pala no? So, punta po tayo sa mine sa taas. So, dito yung dashboard, ASICs, withdrawal, wallets, and partner program. Select lang itong partner. So, dito meron pala silang level 1 is 10%. So, yan. And level 2 is 2%. Dito is partner status. So, yun nga lang yan. Yung commission, total punch amount, partners, active partners. Any partners who attract move that one client. So, yan. So, dito sa invite po yan. Kung gusto nyo mag-invite, kikita po kayo ng mas malaki kapag mag-invite kayo ng friends nyo. So, dapat yung ma-invite na is meron silang pang-invest. So, mag-invest sila para is magkaroon kayo ng bonus dito. So, click natin itong withdraw. So, dito is pwede nga dito yung withdraw na gusto nyo. So, is USDT pa rin po ang piliin nyo. TRC20 para po lang bawas. Yung pag-send po doon. So, dito is ang minimum amount is 10 USDT. And yung wallet is lagay mo dito yung wallet mo. Yan. So, ito yung mga wallet po nila. Kayo na pong bala. So, yan. So, buto po tayo sa ASICs. So, ito pala yung mismo miner natin. At yung dashboard. So, yan. Ito nga lang. So, ganun po kadali yung tutorial po natin. Yung site po na ito. So, ganun po kadaling kumita sa website po na ito. So, mag-invest lang po kayo and magmamine lang po kayo para po kumita kayo everyday. So, best we can afford to lose po talaga. So, yan po. Thank you for watching. God bless.